ka-project. Kasi mahal, ayan, wow, Rabia inspired. Video 2. Diba? Rabia, ako naman si Kwan. Rabio. Wow! Rabio at si Rabia. Medyo mainit na dito kasi sa lilim. Ayan. Init kasi. Init. Oras na ba? Alas 9? Wala dyan. Siyempre, meron tayong mga skincare. Papakakon pa tayo, Belo. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Mahirap kasi mag-spalto. Pag gumitin tayo, maka-project. Spaltohin na naman, mahirap naman yun. Kaya mahirap. So, hindi ka papaitin. Maintain your skin tone. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ganda ba ng puro madilim. Ayos. Ikot ko nga dito. Ikot ko na dito sa aking paligid. Nandiyan pa dito sa baba. Ito yung nililiman na sila kahit mainit na. Sila ate. Nandun sila nakalilim. Medyo mainit na eh. Mahirap ang maging pangit. Mabuti na lang. Sinunod ko ang payo ng aking mga magulang na huwag ako masyado mag-iinom ng kape dahil masama sa aking kutis. Po. O, diba? Ang dami na nagmo-model dito. Model. Sige ate, sige. Papad na. O, green naman siya. Huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Sino siya? Ikaw si Rabia. Sino naman siya? Kangaroo daw sa Davao, kangaroo sa Davao. Kamaingay. May bilbil. Bilbil lang ang nilala. May bilbil. Focus ko kasi. Ate! Ay, ang ginagawa nyo. Ba't nandiyan kayo? Lapit-lapit dito. Dito yung babaan. Sabi mo, dito yung babaan. Ay, baba tayo. Yan mga project, so lalapit tayo dun sa Deadpool. May Deadpool na isa. Ayun, dito. Ito yung maliit na butas. Ayan. Kita nyo, yan. Ito yun. So, 1, 2, 3. Oh, heart shape. 1, 2, 3. Heart shape, ate! 1, 2, 3. Yan. Kailangan nakasandag mga. Naman na. Baka gumuho. Lapit nga ako dyan. Lapitan natin yung lapit nga ako, man. Lapitan ko lang yung Deadpool para makita natin. Lampakalam. Wala kang pakalam sa'yo. Ano, diba? Kalim. Mababaw lang yan. Talon ka nga, Mal. Try mo nga. Kapit ka doon. Bahala ka, buhay mo. Ate! Ay, hindi ka pa. Oh, na-video ka na. Talon ka nga, Mal, yung di nakanahod. Sige na, try mo. Ang linaw ano? Mababaw lang, oh. Kaso baka malalim. Hindi, mababaw lang yan. Wala pang namamatay dyan. Sige na. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh!
Picture. Ayan o, maganda o. O, di picturean mo na. Hindi bang ganda? Pero parang nakakatakot. Lalim ah. Malalim yan. Peke yan eh. Upo ka nga dyan, Bal. Hawakan mo ako. Upo ka lang. Kapit ka. Ikaw muna. Para makita yung depth. Madami namang tutulong pag nawala ka. Kasi pag nakatayo, hindi kita eh. Pinapahamak mo. Papahamak ka eh. Para tayo, para makita rin naman. Ito lang ang tao. Ganda, linis. Mababaw lang yan, may tiles pa yan sa ilalim. Mga bobo! Yan tayo. Tiles. Tilesan mo yung daga Dito kami eh. Hawakan mo rin. para sabay-sabay. Kaya? Ay, pipicturan o. Oh. Sigurado ka sa desisyon nyo. Upo lang siya. Malalim yan. Sabi ko, pag nahulog ka dyan, wala na. Wala ka ng asawa. Pag dila mo na matala sa langit ka. Hindi na po sa San Pedro ka. Oh, mababaw, babaw. Oh, tapos tulak. 1, 2, 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lumilindol. 1, 2, 3. Oh, sige. Kaya pa. para nalumpo ah. Mahal, bawak. Near death experience. Ako matatakot na kayo makakapit sa akin. Lumilindol. Hindi na akong bumabag. Wait lang. Oh, matalim yan. Oh, di naman makakuan. Excited na makita yung nakaupo sa Oo, tatay. Doon na tayo sa malilim. Saan? Yun oh. Sa parking lot. Yan, medyo madulas dito sa area na to kasi malumot. Kaya dapat dahan-dahan na sa paglalakad. Dahan. Bakit? Matanda ka na. Diyan makon dyan, malalim dyan, malalim. Doon ka sa bila. Wala ka ba? Yan na! Yan na! Malalim dyan. Kaya ka ng cellphone, baka mahulog mo pa. Talaga. Mahal ka, ikaw. Wala kami sa may hilit na wala namin hilit. May isda. Ayan, so hello mga project, shoutout nga pala kay Carl Stabilio. Ayan, subscribe na rin sa kanyang YouTube channel, ang Carl2. Ayan, so click nyo lang yung kanyang bell button para makasubscribe sa kanya. Ayan, so maraming salamat mga project, bye bye.